Hey guys! So welcome back again. So for this video is pupunta po ako doon sa bahay nila ni Marinong Homeboy. Kasi po is Fiesta ngayon. So nandun po siguro yung mga all Vukid Squad. So puntahan natin doon at saka kakain tayo doon sa kanila ni Marinong Homeboy. At saka tingnan natin kung sino yung mga Vukid Squad nandun. So parang unite na naman po yung mga Vukid Squad. So yan guys, so magmotor lang po ako, ayan. So ayan na guys, no, yan po yung motor ko. So pupunta na po ako dun. Magmotor lang po ako dun patungo kanila ni Marinong Homeboy. Ayan, so
man ka? Ha? Ano nadugay ka? Nag-meeting ba? Ayan. Hi, Barbie. Kakain tayo ulit kasi dumating na si Tips. Kakain naman ulit. Ay. TipsMeYou. Gini na ako, bro. Ano, nagsabot, ikaw blasin. Tawag na natin. Ganyan man nakakalit. Hindi ba ako pwedeng ko na rin? Eh bro, asang nang abituloy mo tayo. Wala, hindi ko mami. Yan ako, mukhaon. Yan na. Ha? Naon sa diha diha ba? Sa tapos sa mo. Kamera mo bro. Mag-ghost, nagkuhan. Hi, Dro. Sika una. Ikaw na daw sa Dro? Kasama Ang mga Amazon na tayo wala. Wala kang ginagawa mo asawa, Tex. Paano ay karang Mawa to de. galing pa ko sa seminar. Ikaw ano kay Tex? Anakanid ka. Ay, manigay ka. Ano ko ba hinday? Ay, tama. Ay, dapat kumain mo sa diha. Una lang ko rin yung isa. Dali man yung muli. Una lang ko rin yung kaya ako ito halo-halo. Ba't siya dito? Sige, ako sa iyo. Sanay mo halo-halo. Ba't ako rin sa halo-halo? Ba't siya? Dapat yan halo-halo. Mga daga there, bro. Hi, welcome to my YouTube channel. Yes. Diba na bro, ulit tao ko? Hibaw! Okay, hibaw bro ulit ako. Yes, mga ka-guys. Mga ka-guys. Mga ka-guys. Ba't ako na abang ba? Na-in din, no? 3 minutes ko, no? Ayan, si TipsMeYou guys. Medyo Pahinga muna ako, Hindi, guys. natagalan kasi sa TipsMeYou kasi humalik muna siya kay Lia para pa ano ba, pahintulutan. Oo. Sabi niya, mahal ko, pahintulutan mo ako. Ano naman sabi ni Leah, bro? Sabi ni Lia, Nung Dala daw, humingi ka. Sabi niya, the whole Hindi ba labag sa kanyang hindi ba labag sa kanyang kalooban, bro, na pumunta ka dito ngayon? Hindi, kasi Go. full Vukid Squad naman nandito eh. So, mga Vukid Squad naman kasi Nalingkot ka. Nalingkot na bro. Naglago ka sa yes, ito po mga bisita ni Bro Marino. Lingkod na rin. Ayan, napaka-lingkot talaga ni bro. Hello, Lia. Ha? Okay naman yan kasi makakasin ko po yan guys. Mga pinsan mo pala to, bro. Ano mo? Yan. Ano mga pangalan? Bro, pakilala mo naman kami, bro. Mga pinsan mo. Si ano, si Cathy at saka si Michelle. Si Kati at saka si Michelle. Siya si Kati. Yes. You-ngits vlogs. Si ano? Ayun, ayun sa pangan. Ay, di hell. Ano maglito ang ilo eh? Okay na, makasabot naman siya. Ako naman siya. Hi guys. Unsa to pag-ingon, bro? How are you came from? Oh, yeah. How are you came from? Unsa man to ni pag-English ani atong With a British accent. English, hindi ako marunong. Nung nakita ko to, akala ko hindi na to nakakaintindi ng Dapat mag-English ka. Mag-English ka bro. akala ko galing to ng ibang tulad nito, parang hindi tayo naiintindihan. Ano po guys, Marinong Homeboy left the group po. Ako sa yung mag So Englishan lang pala, English no? akin dalawa. Englishan lang naman pala eh. Hi. Hindi ako mag-English. Huwag ako. Diba? Patay tayong Leo dyan. Kain ka na, bro? Oo, kakain na. So yan guys, i-end ko muna ang live kasi kakain na po ako. Live? Yung video ko. Bye-bye! Thank you po. Yan.